Hi everyone. Okay, so my welcome to Bailiwick online class, by the way. So my name is Chef Ely. So I have some few classes in Bailiwick. So my first class, mostly it involves a lot of chocolates. So yung unang class ko po is mirror glaze, chocolate mirror glaze cake, and then with chocolate flower decoration. So it's in the Bailiwick online. And then after that we have quick breads. So my muffins, cones, and loaves. And then my next class would be, it will be launched next week. So it's called The Art of Chocolate. So The Art of Chocolate, we made chocolate bonbons or pralines, and then we did chocolate bars and and what else? And chocolate bar. So it's actually the introduction of chocolate making or chocolate bonbons, basically, because I use compound chocolate and couverture chocolate. I also showed how to make, how to temper chocolate. So I'm not sure if you're aware, but there's two types of chocolate. There's couverture chocolate, which is the real chocolate, and then there's compound chocolate. So same thing, gagamitin po natin ngayon yan. Gumamit ako ng couverture chocolate. So couverture chocolate is made of cocoa solids or cocoa liqueur, and then cocoa butter. So yung ingredients na galing talaga sa cacao. Whereas yung compound chocolate, which is we normally use sa mga baking dito sa atin, iba-ibang maraming brands dyan na ginagamit natin, yun hindi na kailangan i-temper, and it's made of cocoa powder or cocoa mass, and then vegetable fat. So instead na cocoa butter na galing sa cacao, we replace it with vegetable fat. Yung iba is soy fat. So in that case, hindi na siya kailangan i-temper. So all these things diniscuss ko po sa aking online class. So this is just connected po sa online class. Ito naman gagawin ko ngayon technique. Hindi ko po siya tinuro sa online class. So same thing din gagawin ko, may basic up to medyo advanced na chocolate making. So I will also make chocolate ganache. So I will just make a basic chocolate ganache. And then the rest na mga recipes, kung gusto niyo po ng mga ibang flavor, so sa online class po sa bailiwick.com, mayroon pong gumawa po ako ng mango ganache, Kalamansi, and then mayroon ding homemade Nutella or hazelnut ganache. Mayroon po doon. So yeah, so first, bale ang gagawin ko po today is, ang tawag niyan is chocolate lollipops. So mayroon pong truffle shells dito. Ito galing sa Classic Fine Food. It's actually made by Valrhona. So kung gusto niyo bumili nito, nasa Classic Fine Food siya. Ngayon, i-fill po natin siya ng ganache. So yun po yung gagawin natin. Ngayon, kung ayaw niyo naman po ng bumili nito, pwedeng ganito ang gagawin. So Ganache recipe din siya, kaya lang mas marami siyang chocolate kasi para matigas siya, para mag-set. Whereas ito, mas soft siya na ganache. Although, basic ganache recipe lang din siya. Okay, so ang recipe po nito is 200 grams of cream, which is 35% to 36% cream. And then, ito po, ang ginamit po natin is actually couverture chocolate from Auro. So yung nanalo po ng best chocolate, 20 best chocolate in the world. So dapat proud po tayo kasi Philippines is, top chocolate makers in the world. So yun po yung naging advocacy ko po ngayon. Gusto kong introduce yung local chocolate natin kasi bihira po natin gamitin. So that's why sa mga class ko, lagi kong binabanggit na yun, let's try to use local brand. So this is Auro chocolate. Auro. So this is 100 grams, and then butter para maging soft yung texture niya. So normally, if I make ganache, I would boil this. Since dito medyo hindi po pwede mag-boil, so ang gagawin po natin is i-melt po natin siya, and then yung chocolate. So minsan pag gumagawa rin po ako ng ganache,
especially sa ganitong ratio, 200 grams na cream and then 100 grams na chocolate. Ang ginagawa ko lang po is I usually just boil the cream and then ipupur ko lang po siya sa chocolate and hayaan ko siya for 30 seconds para mag-absorb ng heat and then mix lang. And then magme-melt na siya. So in this case, kailangan natin siya initin para make sure na magme-mix siya kasi hindi po natin siya i-boil, di ba? So I'm just using the microwave. So it's very important for chocolate na we don't burn our chocolate. Magma-microwave, especially pag gumamit kayo ng microwave, pag ganyang karami, wag po aabot ng 1 minute. Babantayan niyo po kasi nasusunog po yung chocolate eh. So, when we heat chocolate, so mananotice niyo pag gumagawa kayo ng ganache, minsan nagsiseparate yung oil. Bakit ganon? Kasi overheat. So, kailangan babantayan niyo po na hindi siya naka-on ba? Na hindi siya nasusunog. So, ang chocolate, ideally, dapat initin mo lang siya up to 50 degrees Celsius. Paglagpas na po ng mga 60 degrees taas, nag-start na masunog yung chocolate mo. So in this case, gagamit po tayo ng, so when you're working with chocolate, you have to make sure nga yung color na gagamitin mo is fat soluble or fat based coloring. Kasi alam po natin yung chocolate is oil siya, 'di ba? Or fat based siya. So pag gagamit po tayo ng water based na coloring, hindi po siya magmi-mix ng maayos. So importante na ano siya, oil based. So this is by the way from Sweet Link na brand or na product. Heavy cream, yes. So sa mga recipes ko, sometimes nakalagay doon cream or whipping cream or heavy cream. I usually just use almost the same type of cream. It's just the 35% to 36% cream or 38% is fine. So yun po yung standard ng whipping cream or heavy cream na ginagamit ko. I don't usually use all-purpose cream kasi yung recipe ko hindi po siya design na sa mga sweetened na cream kasi all-purpose cream sweetened na po siya, matamis na po siya. So when you do that, sorry? Yeah, mas matamis na siya. So most of my recipes as well, very light lang yung sugar, hindi siya masyadong matamis. I usually highlight yung natural flavor talaga ng ingredients. So if I use mga fruit-based na recipe, I usually use fresh fruits. So for example, mango, yung sweet lang nanggagaling sa mango. And then in this case, nanggagaling na sa white chocolate. So para hindi na overpower yung sweetness. Boil the cream, warm the cream, and then pour it into the chocolate. And then mix nyo po. In this case, we just use the microwave. This is dark chocolate po. And then this one is cream, whipping cream po. Yung ratio depends on us. This one po, yung gagawin ko po, 200 grams na cream and then 100 grams na chocolate. Now, medyo runny po siya kasi para po dito sa shells. Now, if you don't want to make a shell, or kung wala po kayong shell, baliktad naman po yung ginawa ko. Mas marami po yung chocolate and then lesser yung cream. So 200 grams na chocolate and then 100 grams na cream para po maroroll po natin. So makikita niyo po yung difference mamaya. And then sa texture, yeah. So, minsan pag gumagawa po tayo ng ganache,
minsan wini-whisk po natin. Kaya lang, ang nangyayari, yung pag nag-whisk po tayo, nag-incorporate po tayo ng air. So, minsan pag may mga bubbles yung ganache natin, dahil po yung sa wini-whisk natin. So, normally, when I make ganache, wala lang akong hand blender ngayon, pero usually I hand blend it. Or pwede na yung spatula para mas nicer yung texture niya. Pwede namang i-whisk mo, basta hindi lang, wag lang po sobra. Usually pag ano po lang, parang simmer at or boil, hindi po siya pag mag-start na siya mag-boil yun na po. So, nagbo-boil siya 90 degrees sa 100 degrees, ganun po 'yan. Yes po. Pero normally hindi ko na po kinukuha yung temperature kasi pag makita ko na nagbo-boil na, yun na po 'yun. Kumukuha po ko ng temperature sa chocolates po. Oops. Kailangan siya mag-cool down completely, pero kailangan siyang lumamig bago natin ilagay dito. Kasi pag hindi po siya malamig, so at least mga 30 degrees, pag ganun po, magme-melt po yung shell natin. So, and then, i-add ko po yung butter. So again, sa online class, makikita nyo po yung paano yung paggawa ko ng ganache doon. Hindi po ako nagaganito. Usually, kasi dito kasi wala tayong proper na mga equipments. Usually I blend it talaga. Importante lang naman kasi sa akin real butter siya. Hindi siya margarine. So, yun lang yung nagamit ko. And then, I'm sorry? Anchor butter. Yeah. Okay lang naman po. French butter usually ang mas preferred ko. Mahal, yeah. Basta real butter po tsaka unsalted pag sa pastry. Sabi mo sa amin, ang ginagamit mo, locally, tapos yung butter. Well, dito po kasi, ang problema naman po sa cream at butter dito sa Philippines, maraming artificial na nilalagay sila. So, when I say pag local po, siguro mga fresh ingredients natin, and then chocolate siguro. Kaya lang, ang isa sa mga naging challenge ko nung nag-start ako mag-baking dito sa Philippines, ang daming local products, local brands, ang daming, especially dairy products, na ang daming artificial ingredients. So especially milk. Normally milk, dapat maglalast lang siya 5 to 7 days. But here, months. Cream, ganun din. Dapat 1 week lang siya. So dahil sa mga artificial na nilalagay, matagal siya. So when we say, even buttercup, pag sabihin natin sorry sa buttercup, akala it's not butter, it's margarine. Yeah, so same thing with chocolate. So ang challenge sa chocolate dito, ang dami akala natin chocolate yung ginagamit natin, but it's not real chocolate. Substitute siya, right? So anyway, pag mag-cool down na po ito, pag mag-cool down na po siya, ipapipe na po natin dito. And then pag after nyo pong i-pipe, maghihintay lang po kayo na mag-set siya. So ideally 24 hours siya na, kasi yung chocolate nagko-contract siya within 24 hours. So if it's
less than 24 hours, hindi pa siya totally contract. So what will happen pagka hindi siya 24 hours? So mangyayari, pag nilagay ko siya, akala ko puno na, right? So after 24 hours, parang lumiliit siya. So ibig sabihin na nagko-contract yung chocolate. So nagsishrink siya. So ngayon, pag gawin mo siya within the day, isi-seal mo siya within the day, nagkakaroon ng gap sa loob. So yung shelf life niya umiiksi. So usually kung yung chocolate talaga or truffles, bonbons, umabot siya ng up to 2 months kung proper yung paggawa mo. Ngayon kung meron siyang gap na ganyan, umiksi yung shelf life niya kasi mayroon ng air sa loob. So after nating i-fill yan, gagamit ka lang ng piping bag and then let it set overnight. So in this case naman, ang ginawa ko, pipe din and then hayaan mo lang sa fridge overnight and then the next day i-roll na po natin. So gagamit ka lang po ng gloves and then icing sugar and then i-roll nyo lang po galing sa fridge. Roll nyo lang ng ganyan and then binalik ko ulit siya sa fridge. So again, mas maraming chocolate to and then para madali siyang i-roll. Kasi ito hindi mo maro-roll masyado siyang malambot. So, ang alam natin ng mga truffles dito sa Philippines is yung iba made of cake or sponge, di ba? Yung pag bumibili tayo ng truffles. But actually, yung chocolate truffles is dapat made of ganache. So, ito yung basic chocolate truffles. So, basic chocolate truffles is this recipe. And then after that, niro-roll lang nila. It's either niro-roll nila sa chocolate, sa couverture chocolate or sa cocoa powder. Ganun ka-basic yung truffles. Kasi yung truffles is derived siya from mushroom na truffle. Kaya kamukha siya ng mushroom truffle. Kaya ganun. So hindi siya actually made of tawag nito cake or sponge. So after this, after 1 day, nalagay ko na siya ng stick. So tusok ko lang yung stick. Yes, mamaya po. Actually, yes po, didip po natin. Iba-ibang kulay po makikita niyo po. Sorry. Yes po. Hindi po, sa compound po. Ito lang po gagamit ko kasi I think medyo masyado siyang mataas. So again, kung gusto niyo po iba-ibang flavor, may mga ganache recipes po tayo online. Actually, may free ganache, may free Nutella ganache, homemade hazelnut ganache recipe po tayong dinownload sa online class po natin. Kung gusto niyo po Nutella. So while initin ko po. So this one is dark chocolate, white chocolate po. Initin lang po natin sa microwave. Ngayon, if you don't have microwave, pwede pong double boil. Yung chocolate po hindi po pwedeng direct heat. I'm sorry? Yeah. Pwede po. So this is good for mga dessert buffet po. Pang Christmas.
Huwag po kayo umalis kasi may free chocolate po tayo. after ng class. O yung umalis, di walang chocolate. Ito, chef, digit lang sa white. Yes po, pwedeng white, pwede pong dark chocolate. Later on, I'll show you different variation po ng pag-dip natin. Ano po yung pwedeng flavors, pwedeng itsura. So yung white chocolate, pwede yung Yes po, pwede. Kaya lang yung white chocolate, kailangan po mas marami. Actually, pag gagamit kayo ng white chocolate sa ganache, doble po sa dark chocolate. Mas i-double mo yung way ng dark chocolate. Double po yung pag white. Yung ratio po, yan. So ito yung white, ano po siya, icing sugar, powdered sugar. Para pag i-roll po, mas madali. lalagyan ng Yes po, icing sugar po. powder sugar. Yes po. Yes po. So, ididip po natin to sa iba't ibang kulay. Opo. So may mga chocolate coloring na ganito na para mag-cool down siya. Usually lalagay mo sa microwave tapos shake mo lang po. Kasi lalo na po yung made of cocoa butter, tumitigas po siya eh. Nagsiset po. Lalo pag malamig. Oh. So sa class ko po, sa online, didiscuss po doon kung paano mag-temper ng chocolate, paano mga right temperatures na kukunin. So in this case, dahil compound po yung ginamit natin, again, hindi na siya, yung advantage na lang yung compound, hindi siya kailangan i-temper. Pero kailangan hindi naman siya sobrang init din naman po kasi sa technique na gagawin natin, pag sobrang runny siya, hindi maganda yung parang masyadong manipis yung chocolate. So kukunin ko pa rin po yung temperature na just to make sure na hindi siya sobrang init. So mga 30 degrees po, 30-31 degrees working temperature nito.
mimix ko lang po siya sa mga kulay. So may mga oil-based na coloring po na trinay po namin. Depende sa quality kasi hindi siya ganun ka nagmi-mix sa chocolate, hindi ganun, parang medyo nagsi-separate pa siya. So ang kagandahan nito, maganda yung niya, pag-mix niya sa compound chocolate. Piping bag. So, lagay nyo lang po sa piping bag. Kung marunong po kayo gumawa ng paper cone, pwede din po yun. Parang piping bag siya pero made of parchment paper. So, tatlong kulay po. I'm sorry? Out of the yung sa food color, kasi may cocoa butter, diba? Last time you use the Powder, yeah. Actually, hindi to made of cocoa butter. Made of rapeseed oil. So, doon kay Miss Bam, actually ito hindi natin ginamit. So, ngayon, if you wanna use yung powder, kailangan mo siya i-dissolve sa cocoa butter. Yeah. Pero what do you prefer? Yun po. Actually, mayroong cocoa butter na nakaganito na. So, ganitong itsura niya. And then, powder siya at saka cocoa butter na mix. Pero may
I'm not sure kung mayroon sila. I think meron sila. Double check mo lang. But in this case, made of rapeseed oil siya, hindi siya cocoa butter. So parang cocoa butter substitute din siya. Yes po. Actually, bago ko lang... Parang ang vibrant niya. Yeah, oh. Actually, ngayon ko nga lang na-try siya. Maganda po yung effect niya. Normally, yung ginagamit ko talaga made of cocoa butter. So, ito, maganda nito, hindi siya sobrang tumitigas. Kagaya ng cocoa butter. Cocoa butter, magsiset talaga siya. So, kailangan mo initin ng initin. So pag mas maliit po yung container nyo, mas pag magagawin natin to, mas maganda po kasi hindi nyo po kailangan ng maraming chocolate. So ito cool down ko lang po, may mga chunks pa. So maganda pag nag-i-heat kayo sa microwave, hindi mo i-heat lahat kasi para makakatulong siya para mag-cool down yung chocolate. Kasi pag sobrang init, matagal mo siyang maghihintay ka na na mag-cool down siya. So yung chunks nakakatulong siya para mag-cool down. Naka-medium lang po ata siya. High, actually high. Pero mas maganda sa chocolate, medium lang. Yeah. Hindi. Ang ginawa ko po mga 15 seconds at a time. Hindi po ako, depende kung maraming chocolate, minsan una 1 minute muna and then after nun 30 seconds and then 15 seconds, 15 seconds. Oh yes po. Hindi po pwedeng diretso. Pag diretso niyo po, yung malalaman nyo, makikita nyo po may sunog dito, may itim dito. So, meron po tayong cake pop stand. Kung wala naman po, pwede niyo pong gamitin styro. O di kaya minsan ginagawa ko may jars ka, lagyan mo ng sugar, iba't ibang kulay, kukulayan mo yung sugar, kung nilalagay yung mga cake pops para maganda tingnan. Pero kung meron pa kayo nito, maganda po siya. Test po muna natin. Okay, before po natin i-dip, isisil ko po muna yung chocolate. Kasi minsan hindi siya nasasama pag i-dip nyo. So, before po natin i-dip yan, unahin ko pong i-dip yung So, i-dip po muna natin tong walang shell. Dalawang beses ko po siyang dinidip.
Opo. So, try po natin. Magkakaibang variation po yung tatlo. Lalagyan ko po ng ano, toppings. So, ito coconut flakes po siya. Dried coconut flakes. Sa mango. Po? Sa mango. Yes po. So ito lang po, pinakita ko lang po kung bawa ayaw nyo po magkulay. Pwedeng Ano yan? almonds po. So magla-line lang po kayo ng ganyang kulay. So pwedeng isang kulay, pwede dalawang kulay, tatlo.
Tapos, i-dip nyo po. Ikot. Parang marble. Yes po. Parang mga marble lang. Marble po. So, hindi, nalagyan ko po ng kulay sa ano ko. Kaya nga siyang magdademo. Marble. Pag mas malamig, mas maganda na. Pag mas malamig po, yung alin yung chocolate po. Depende po kasi pag sobrang lamig naman, medyo makapal yung ano. So dapat tama lang yung temperature niya. Ganyan lang po siya. Yes po. Pero mamaya may isa pa po akong gagawin na madali lang. Alin po? Sabi ko walang same design na lalabas na. Wala po. Wala po. Iba-iba. Iba po siya. Limit lang. Ito paano yung lahat na nagkakaroon? Gagamitin mo po siya, sasave mo po siya, parang ganyan po, pangkulay. So, kasi any color naman kung ano yung gusto mo eh. Ngayon, kaya mas maganda kung maliit lang yung lalagyan mo, yung bowl. Kasi para pag konti lang yung ano mong Hindi masyado na yung gray. yeah. Mas nagiging darker. Anong tawag yun? May Japanese stick. yeah, mayroong ano po, actually may may papakita ko sa inyo. Pwedeng gawin natin is itutusok mo sa ano, sa styro lang po ha. Pwedeng dagdagan mo na ulit ng kulay. Gusto mo ng mas maraming kulay. Parang colorful na. Yeah. Tigas na.
kasi ginagawa ko, minsan pagka gusto mong pointed siya, kung may mapapatuhan ka ng mataas, tusok kong ganyan. So magiging point, kasi habang tumutulo siya, pointed siya. Yun yung magiging effect niya. Kasi di po, baka pwede naman, sige. Okay po ito. Pwedeng ganyan din gawin natin para dikit. Nangyayari lang sa kanya, parang ano siya, pointed. Maganda, no? So wala siya talagang parehas, same na ano. Marble siya. Sorry. Walang identity. Yes po. Gusto po mag-try? Dip niyo lang po. Dip niyo po muna. Yep, tas yeah, sila. Yeah, ganyan po. Yeah, perfect. Yes. Sayahan niyo po muna ang tumulo. Yan, pwede niyo pong ano, ganun. Pwede ko siya turn. Para, oh yes po. Para po, sorry po. Ikot po ganyan. Para mature.
lang po ha. Kailangan straight po. Yes, sir. Tapos ikot po. Yung may iba-ibang kulay po ng white chocolate, tapos nilaline ko lang po yung ganyan. Mas maraming po. Mas maganda po, mas maraming po. Oh, ganyan ito, sakto lang po siya. Actually. Kasi pag sobrang baba naman po, tatama po yung bilog. Oh, pwede rin po 'yun. Yes. Yeah. Yes po. Hindi mo naman isasabay. Yes po. Tama po, yeah. Po? Dried mangoes, yeah. So ngayon, yun po yung kagandahan ng paggamit ng truffle shells kasi perfect po yung ano niya. Ngayon, kung wala naman po kayong shell, ganito po yung dinip ko po siya muna. So paano nangyayari? Para naging shell din siya. Tapos, ididip din po natin. Actually, pwede rin na kuwari mga cake pops. Cake pops po. So, mapapansin nyo po, hindi po siya ganun ka-perfect yung bilog. So, siguro try nyo lang bilogin ng bilogin na hanggang maging perfect circle siya. Kung wala pong truffle shell. Okay lang naman. Parehas lang din po. Yeah. Yung maganda lang nito kasi pwede po. Kailangan nyo lang po na kahit ganitong mold na ganyan, pwedeng pong gumawa. Yeah. Yes, yeah. Pero pwede po siyang gawin. Parang paggawa ng bonbon shell, almost the same lang. So nakita mo, dalawa siya eh. Pinag-combine lang. Kasi dalawa to eh, magka-partner yan eh. So, i-combine mo lang silang dalawa. Pwede nyo pong gawin yan. Actually, mayroong mold, paggawa ng mold yan. Kung gusto nyo mag-invest ng 50,000. If you're going to success sa business talaga. Pwede kayong yeah, kung gagawin yung business, right? Ay. Ba? Compound po, yeah. Pwede siyang, yung ginawa ko nito kasi ngayon kung curvature, kung magte-temper ka, kailangan mo ng nag-hold ng temperature. Yung kagaya doon kay Miss Ba, mayroong KitchenAid na nag-hold ng temperature. Yun maganda yun. Kaya mong gawin yun. Hindi siya titigas. Yun lang, challenging lang talaga. Pero again, yun nga, kung magbe-business ka sa mga chocolate business, okay siya. Pero alam mo, sayang yung color, mas maganda kung kanina ganun ka. Yes po. Oh, kung ganyan na konti na lang, dadagdagan nyo na lang po ng kulay. Sa classic fine foods po. Actually yung nag-order nito sa akin, meron siyang business, cake business at saka buffet, dessert buffet. Regularly umorder siya sa kanila. Tacloban pa 'yon. Actually galing pa Manila to, sinip sa Tacloban, binalik ko rito sa Manila. Yeah. Humingi lang ako sa kanya kasi isang box niyan is 500 pieces. So, humingi lang ako sa kanya. Hindi, actually napabili ako. Nag-share lang ako ng kasi hindi ko naman kailangan ng 500 pieces. For demo lang, yeah.
Yeah. Titikan mo na ng white. Yeah. Toothbrush. Pwede. Ngayon, magme-melt po ako saglit ng dark chocolate. Papakita ko naman po yung halimbawa gusto niyo po ayaw niyo po ng ganitong style na chocolate pop, pwede naman din po. Ang dami na, nakakarami na tayo siya. Nakakarami na kayo. Gusto ko po kasi pagka may challenges, masasagot po natin, di ba? Paano kung walang ganyan, walang ganito, di ba? At saka mas maganda may nagtatanong. Po? Mas maganda may nagtatanong. Kasi Yes po, tama po yan. Parang ano yan, Tama po. interesado ka na pero ganun na siya. Ayan. Ito, dark chocolate naman po. Alam na pag nakita ko. Melt po natin. Mas maganda pagkabago. Dapat siya kasi sudamin natin ng pula, no? Kasi gulay blue lang ating dominant. Opo. Actually, nalagyan nga ako ng pula. Binawasan ko yung pula na kumonti tuloy. Yan lang na. Akala ko na parami eh. Maganda pa rin naman siya. Yeah. So, maging creative ka na lang po siguro sa kulay na gusto nyo. Kayo na po mag-ano. Perfect pa na yung gawa mo kanina. Kasi si Chef Nicola yung gumagawa siya, hindi yung loud yung color. Depende kasi sa Yeah, depende po. sa Yeah. preference mo. Preference Iba niyo po, gusto yeah. loud yung Yes po. color. Iba naman gusto na one lang. Pampababa po ng temperature. Yung alin po? Yung isa yung gumagawa ng bonbon. Opo. Kuya Kalamansi siya. Si Kevin Ong po? Kevin Ong. Yes po. Parang hindi naman ginamit yan sa hapon. Pang alin po? Yung nagde-demo po siya. Siguro po. Oh, pero yun po kasi pagka halimbawa sa demo iba po kasi yung try ka kung ano available, di ba? Pero pag magbi-business ka na, minsan meron na silang melting tank. Pag mag-melt ka, lalagay mo lang yung chocolate dyan, magme-melt po siya ng kusa. Pero yung chocolate talaga, importante hindi siya direct heat. So, bain-marie po, tsaka microwave, ganun po yun. Lollipop din po. Pero paste. Yes po.
dati sa work ko po, pagka kailangan ko po ng something sa dessert buffet na mabilisan, ito po yung ginagawa ko. Pag ayaw ko magganyan, mag cake pops, o ano, pang filler po. Para mukhang marami tingnan. So, lagay po muna na yun ng dots. Yan. Stick. Tapos po Parang yung ice to melt. abstract lang po ginagawa ko. Kaya abot isang linggo po. Sa ito ulit. And then kayo na po bahala sa toppings na gusto niyo po. Pwedeng dried fruits, kahit anong dried fruits po na gusto nyo. Ito po is dried mangoes po. Yes. Ito naman po is dried coconut. Iba siya sa desiccated. Yes po, iba pa rin po. And then white chocolate. Hard din siya. Titigas po. Pag matigas na siya, tatayuin po natin dyan. So, dali hintayin lang po natin yan tumigas, and then tapusin ko lang to, yung iba, and then yun lang po. Yun lang po yung demo ko. So, chocolate pops, kung gusto niyo po ng full class ng The Art of Chocolate, nasa Bailiwick online po. Maraming variation. So, from easy na chocolate, so chocolate bars, from compound chocolate hanggang sa difficult, chocolate bonbons, different ganache recipes, marami po doon. So, and then, pwede nyo pong gamitin yung ibang ganache recipes doon. Gamitin nyo po rito, maraming variation, marami po kayong magagawa. So, yeah. Yun po yung chocolate pop class ko. Demo pala, hindi pala class. Tapusin ko lang po to. Yeah, actually, yung color talaga sa ibabaw lang siya. Yeah, so minsan kung mayroong ganito na malalim, yung ganyan, gamitin muna natin yan. Yung sa ilalim nun, white pa rin siya. Hindi talaga siya mag-mix. Yeah, pwede nyo pong gamitin. Yeah. Yan yung microwave. Init nyo lang po eh. Yung ganito, ito, yung mga ganito gusto ko po to kasi microwave safe po siya eh. So pagka init ka ng chocolate, madali lang po eh.
Tapos tatapon. Ay, hindi po. Reuse po natin. Reuse po natin yan. Mar, mas mahirap dumikit yan. Opo. Dapat Ah, yata didikit din. yun, dinidip eh. No? So, Oh, yes, yeah. Pwede din po yun. I-roll nyo po. ito siya hindi ba ito super nipis pagdating ng Hindi naman po. Sakto lang po yan. ito melted chocolate lang. Yes po. Compound chocolate po. Ito, yan yung pop niya, siya to. Ito, dalawang klase po yung ginawa natin. Yung isa po na walang shell. Yung isa naman po diretsong ano lang, ganache po. Tapos dinip lang po. Ito chocolate lang to. Chocolate ganache po. White chocolate tsaka dark chocolate ganache po. Paano niya Po, yan po, nabibili po yan. So, kung ayaw nyo pong bumili, ganito po yung ginawa natin. Niroll, dalawang klase po kasi yung isa, gagawa ka ng ganache, i-fill mo po yan. So, ang kagandahan po nito kasi uniform yung shape niya, yung size. Yung, kung ayaw nyo man po bumili yan, may isang ganache recipe po na mas matigas siya. Set nyo po overnight, tapos i-roll nyo lang po. Tapos lagyan ng stick. Yes po, 500 pesos po isang case. Hindi naman po siya ano. Ito po, ganache. Hindi, white chocolate lang po. Oh. So bali ngayon medyo natigas na po siya, tsaka may kulay-kulay. Yun po yung bali leftover lang po to sa ginamitan ko ng ganyan. Yung color na ginamit ko sa kanila. Ito po. Bali oil-based color po siya. Nasa sweet link po. Meron po sa sweet link. Ito gusto ko So ngayon pag matigas na po siya, ano po siya? Ang bata. Ang bata, yes po. Pwede rin gawin ng bukit. compound chocolate. Compound chocolate lang po. Yan. Paano ko siya ginanon mo lang? Piping bag po, sinikot-ikot lang po. Ngayon sa online class po natin, meron pong tinuro po natin doon kung paano gumamit ng couverture chocolate po. Gumamit ng compound. And then this recipe po yung ginamit po natin, local chocolate lang din po. Oro chocolate po, na couverture po. Yes po, yun nga sabi ko po, kung kailangan nyo na mabilisan na na pang dessert, pwede po yung ganito. Yung mango. Super fresh. Ay, yung chocolate na yan lang na Yes po. tapos yung ordinary pang color lang na Kailangan oil base po siya. Yes po. Kasi pagka water base po, hindi po nagmi-mix yung sa chocolate. pag nilalagay mo yung compound chocolate nilalagay na yung Alin po? yun lang, yung compound chocolate lang. Yung dinip po natin? Yes po, compound chocolate lang po yan. Yung shortening, hindi ka nagdadagdag. Hindi po. Ay, oo, para sa... Hindi po.
Yes po, bago po siya mag-set, lalagay na po natin yung toppings po niya. Okay, yun lang po. Thank you very much for tuning in. So, lang po ha. Mapapaalam po tayo sa ating dean kung pwede po natin tikman. Pipicturean po muna natin.